Karon ato ng sugdan ang BizTalk uban ni Cecil. Says, This morning sa BizTalk, kumustahon ta ang usa sa mga bida sa afternoon prime drama nga prima donnas, si Elijah Alejo. Good morning, Elijah. How are you? Hi po Ate Cecil, good morning po and hello din po sa mga nanonood ngayon. Good morning din po sa inyo. And okay naman po ako, kayo po. Eto, okay din. And thank you for joining us on this beautiful morning. Daghang salamat for spending time with us. Thank you po. Elijah, it's been 3 months na since the quarantine. Can you share with us ano yung daily routine mo sa loob ng bahay? Ayun po, pagkagising ko po, liligpitin ko po agad yung higaan ko po, yung bed ko po. Then, gumagawa din po ako ng gawaing bahay. Tapos po, nagne-Netflix po kami nila mommy. Kung ano-ano po pinapanood namin. Minsan po K-drama, minsan naman po movies. Mga ganun po. Tapos po, magdadasal po kami gabi-gabi. Ay, ang bait naman. Ano yung mga household chores na naka-assign sa'yo? Minsan po ako po yung magwawalis o kaya po minsan po ako po yung magmamap or kaya po maghuhugas ng pinggan, ganun po. Ayan, napaka-responsable mo naman sa loob ng bahay. Paano mo ito pinagsasabay yung pag-aaral mo and yung mga responsibilities mo sa loob ng bahay and of course, mga commitments mo din bilang GMA artist? Kunwari po, kapag nasa taping po ako, may mga exam po ko or quiz kinabukasan. Kapag pahinga time ko po, talaga pong nagbabasa po ako or kaya po sinasagutan ko po yung mga assignments ko po. Ganun po. Ayan. Tapos so po kinabukasan, papasok po ako agad. Ayan. So time management lang talaga, Elijah, Opo. And speaking Opo. of time management, kasi ang daming nanggaganap sa buhay mo ngayon, ang dami mong ginagawa, even while staying at home. Congratulations pala on your Wattpad story. Unexpectedly in Love, kasi ang dami mong pinakilig sa sinulat mo. Paano mo nabuo itong story? Paano nga po ba? Parang po kasi, ang dami po kasing nagsasabi na, madali lang po yung pag-aartista, ganito po, ganyan. So parang hindi po nila nakikita yung efforts po namin behind the cam. Kaya po parang naisip ko, bakit di ko ipakita din sa kanila kung ano po ba yung pinagdadaanan ng isang movie mula dun sa pag-audition, sa pag-iisip ng lines, sa pag-workshop hanggang po sa mismong pag-shoot hanggang sa matapos po yung pag-shoot, ganun po. Tapos po nilagyan ko po siya ng medyo love story, ganun. Tapos po yung mga characters naman po doon, mga fictional lang po talaga siya. Pero yung mga ugali niya po, kinuha ko po sa mga kaibigan ko. Tapos po yung ibang ugali naman po nila, ano lang po, fiction lang. Sa mga teenagers na katulad mo ngayon na nakastay at home din and very interested silang magsulat, ano yung maipapayo mo sa kanila para ma-inspire silang sumulat gaya mo? Basta po maghanap ka lang po ng inspiration kasi minsan po sa kalagitnaan ng paggawa mo ng story, medyo maboboard ka na, ganito po, ganyan. So, I suggest na maghanap ka lang po talaga ng inspiration na pagkakapitan mo po ng todo. Pero for now, fast forward muna tayo to the future, mga 5 years from now. Kasi by that time, magti 20 years old ka na. How will you remember this whole experience na naka-quarantine tayo? Ang masisiguro ko lang po is yung pagpapasalamat po kay Lord na nakikita ko po yung kung ano na pong nangyayari dun sa future na yon and safe po kami ng buong family ko po. And tutupad ko po yung pangarap ko. Nag-aaral po ko na maging psychologist. Paano mo na-decide ito na psychology talaga yung gusto mong degree nga kunin pag mag-college ka na? Since po kasi ang dami ko po talagang nababasa na yung mga taong depressed, may anxiety, ganito po. So gusto ko po silang matulungan. Kaya po naisip ko, ba't di na lang po ako mag-psychology? Ayan, at kahit bata ka pa, Elijah, we'd like to hear from you as a millennial, as a young person. Ano yung maa-advise mo sa mga taong who are undergoing certain stress and anxieties ngayon? Ano yung mabibigay mo na advice sa kanila? Ano po,
Kaya niyo po yan. Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. And kung sobra-sobra na po yung stress po, yung depression niyo po, magsabi po kayo sa taong napapagkatiwalaan niyo po. Or kaya po, magsulat po kayo sa diary niyo po, sa notebooks niyo po kung ano po yung nararamdaman niyo po ngayong araw na to para hindi po siya mag-build up. Para po may pang-alis ka po ng stress. Ganun po. Pag-usapan naman natin yung prima donnas. Ano yung gusto mong mensahe? Kasi bilang ikaw si Brianna, yung antagonist, ano yung gusto mong mensahe sa mga Claveria sisters? Sa mga Claveria sisters po, ako po talaga ang totoong Claveria, hindi po sila. Pero sige po, tatanggapin ko na po na kapatid ko po sila. So, pero ako pa rin po ang favorite ni Mamita. Kaya, wag po kayo masyadong papansin na. Charot! Ano pa yung mga aabangan namin, Elijah, sa Pagbabalik TV ng Prima Donnas? So, ayun po, ang kasalang Kendra at Jaime. Ano na ang mangyayari kay Lilian? Ayan. Ano na ang mangyayari sa dalawang Donnas, kay Donna Bell at Donna Lynn, since kasama na nila ako sa bahay. So, ano ba yan? Araw-araw away po ba yan? Or baka naman magiging mabait si Brianna, tapos po si Mai. Tingnan po natin kung ano din po mangyayari sa buhay ni Mai. Ayan, aabangan Basta po talaga marami po namin. kayong dapat abangan. Pero kapag sinabi ko pa po kung ano po yung iba niyong aabangan, baka po maging spoiler na ako eh. Wag muna yung spoilers. Gusto namin makita muna yung TikTok mo kasi you will undergo a TikTok challenge dito sa GMA Regional TV Live kasi nagawa na ito ni Sofia and ni Althea. Sige po, hahanap Sige, po sige. ako. O, di ba? Pwede naman palang mag-TikTok habang nakaupo lamang. Thank you so much, Elijah, for Thank joining you us po. this morning. And that was Elijah Alejo, mga kapuso, nga may paambit ka nato sa ihang kasanitian, karong quarantine. O hinaot nga sama kaniya, na-inspire mo niya nga musulat, mga kapuso. Madayari man o kaha maistorya, hinaot nga mamahimo usab ni ninyong hobby karong quarantine. O mobalik pa ang GMA Regional TV Live.